Kabsat! Agad dito, good luck eh. Oo naman, may okay kaya. Kaya nga kami kanina. Talong-talong yung mga aba. Naman! Kaya nga ni Ate John. Uy, si Ate. Ay, stress na kami, Day. Stress yan, Day. Stress pa to, Day. Stress ka pa niyan. Ay, sila Kuya Jeff siguro yun. Ganda naman ni Roxanne. Si Kuya Jeff yan. Anong kapatid? Ay, oo, si Kuya Jeff yan. Antayin natin. Hindi nyo kami pinlang. Ayan o. Ito lang siya. Ay, ganito. Kabsat dito kayo sa lilang bisita. Uy, ano naman tayo? Ay, picture mo kami ni Bala. Picture mo tayo. Asan na si Kuya? Guys, andito si Harabas at Mrs. Biglang ayaw Harabas. lumakata ng mga tuhod ko ngayon. Parang mas kinabahan ako ngayon ah. Parang kinabahan ako ngayon. Ay, ang ganda pa kanina. Ay, oh my God. Charot. Dalaga na siya. Excuse that. Dalaga kami ngayon dahil. Kabsat. Nag-transform ang DFM. Oo nga, ang ganda. Lalo na to, oh. Hindi, lancha lang yan. Ikaw nga wala ka pang ginagawa eh. Nag-lip tint lang maganda na. Nagpulbo lang maganda na. Ano ba yan? Ayun na sila. Hi ba? Oo nga eh. Ay, si Miss... Ba't wala si Kuya Harabas at si Mrs. Harabas. Sabi ko kayo. Opo, nag-ano sa... Ay, nag-ano lang, nag-retouch lang. Ano yung TikTok ang ano? Ito. Sana, kaya lang parang... Hindi kami ready. Ready? At saka puro kaliwa po eh, puro kaliwa. Kami ready talaga. Excited ka naman ako sa Pang ano lang kami. TikTok. Entourage. Naiyak kami. Tara, pasok na ito. Tara natin, Rom. Malin. Dapat pala pinagsama. Ha? Six yan naman. Ang ganda mo. Ganda ni Miss. Uy, anong table sila nga? Oo. Alex na daw yan eh. Oh my God, may pag-gusto. Ate! Oo. Dito na lang. Ibang sabihin sa sa'yo. Ito mag-video. Sino yan, Len? Sino yan? Ay. Ay. Ayan o, ang ting galang. Wala na yung family. Isang sila dyan. Tuloy ko lang. Ay, sino to? Sige o. Kaway
dibdib. By the way, ako po si Kimberly Reed. Ako po ang inyong magiging host para sa hapon na ito. Alright? So habang hinihintay po natin sila, siguro magpalaro na lang tayo. Di ba? Para hindi naman po tayo mag-boarding kasi parang ayaw nyo din naman magpa-picture. Nahihiya yata kayo umakyat sa taas. Konti lang naman kami nanonood sa inyo. Sige po, magpapalaro na lang tayo. Dahil, mamaya po, hindi na kami ako. Magaling ko na lang ako kayo matapos ha. Yan. Magaling ko na lang kasi malayo na naman ako sa inyo. Yan, pasensya na po kayo. Mahirap kumita ng pera. Ganun talaga yun. Okay. So, ang laro po natin, I guess the song title, Fill in the Blanks. Question, itutuloy nyo lang po, sasagutin nyo kung ano yung mga sagot doon, no? And the first table na makakasagot, sila po yung mauuna sa buffet. Yan. Eh kasi naman, bawal tayong pumila ng mahaba doon. Dapat isa-isang table lang po. So kung sinong table ang makakasagot, sila po ang papalari. Oh by the way, ako nandito yung aking mga idol. Nakita ko sila. Bigla ko kasi si Ma'am Roxanne doon ako nakita. Tapos sunod sa Sir Jen. Hello po. Good afternoon po. Yes sir. Idol ko din po si Sir. Nakita ko siya. Oh my God. Grabe. Sino pa? The gift. The gift? The gift is? Destiny ka ka din. Alright. Sige, next tayo. Fill in the blanks. Ma'am, eto ako na lumapit sa table nyo Fill in the blanks lang po tayo. Yung mga motto-motto natin, di ba, madali lang yan. Ma'am, motto. Tomorrow is another day. Brown out. Another brown out. Mali po sa pero accidental Victoria tayo. Dapat alam natin yung tamang motto. Okay? Sige, di ba tayo? Tomorrow is another brown out. Okay lang yun. At least sanay na tayo. Punta tayo dito. Sir, daig na maagap ang Burnout. masipag. Nagbago na, sir. Ang tama. Daig na maagap ang Tamad. tamad. Sige, sabihin mo na. Baka magalit sa akin. Yes, correct! Okay, yan. Pwede dito yung maulo mamaya. Sige, bukan namin dito. Sige. Hindi mo yung nagkako ng tubig. Dito tayo. Sa mga idol ko. Dito tayo. Mga professor. Man! Ito! Si Mama, ang dami kong subscriber. Grabe ko. Never mo sagot mo. Parang nabibig ko naman, Ma'am. Tanongin natin si Zero. Baka may sagot si Zero. Mga tumatayong magulang. Kailan po pwedeng umubo yung mga tumatayong magulang? Kapag gawin na sila nakatayo. Kapag gawin na silang nakatayo is... Ano? Pwede na. Pwede na! Ano ba kayo? Tapos pagkagalitan tayo nito is correct! Siyempre ganon. Kapag gawin na po sila, pwede na silang umubo. Okay? Nakasagot na po kayo, hindi pa? Sige. Gusto ko talaga siya. Ay! Galing na ako sa inyo kanina. Dito. Dito ba? Yan. Nakasagot na. Dito tayo. Bakit? Yan sila pakalinin na tayo. Okay. Ito. Motto. Madali lang to. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay... May stiff neck. My statement is... Wrong. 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 Kuya. May gamot na sa stiff neck ngayon. Ang hindi lumingon sa pinanggalingan... Nababasa mo? Ang sagot? May utang. May utang. May utang. Ganun talaga sila ngayon. Ewan ko ba? Ang kakabali mo kasi na nakapumay utang sila pa. Ayaw, diba? Hindi na po sila makabalik-balik talaga sa pinag-utangan nila. O eto, lyrics tayo. Galing ako dito? Dito, yan. So, ang lyrics tayo. Magaling sa music. Okay, kuya. Dali lang to. Fill in the blanks. Okay, yung lyrics kuya, masunod ha. Ito yung kanta, ito yung song. Heto ka na naman, umakagok sa aking pintuan, muling naghahanap ng Kausap. ang asawa. Kailan ang asawa mo?
muling naghahanap ng Makakausap. makakain is correct! Makakain is correct! Ang galing talaga ni Tatay. Ramdam ko yung gutom niya. So, kaya po yun. Kayo po ang susunod. Nakakain na kayo. Okay, ganun nila, no? Gayahin niyo si Tatay. Gutom is the key. Alright. Next tayo. Sino ba pong tape na lang din nakakasagot? Dito. Ito po, ayan, kayo. Kaibigan lang pala. Kaibigan lang pala. Oh! Yun ba yun? Pag sabi sa'yo na nililigaw, kaibigan lang pala. Pag binastan ka, edi wow, bahala siya doon. It's correct! Ano ba? Tama po eh. Gutom na gutom ka na, makahirapan ka ba kita? O sige, boring yung ating mga mga principal sponsors. Okay lang po kayo? Mga principal sponsors? Mukhang hindi sila okay, guys. Mukhang hinihirapan sila. Okay, kuya! Sino yung first table natin? First table po? Okay. So, ladies and gentlemen, without further ado, I'd like to welcome our lovely newlyweds, Mr. and Mrs. Cash and Aiza Bonay! Ladies and gentlemen, everyone, pwede po muna tayong umupo sa dali at bibigyan po natin ang daan ng kanilang first dance. Hindi mo pong matutunghayan ang iyong mga anak. Nag-aantog po kami ng maraming pagpapasalamat sa walang hanggang pagmamahal mo at pag-ibig sa bawat sa amin. Muli, Ama, natapos po ang pagkasal sa mag-asawang ito. Patuloy po namin sinasagawa ang mga pagdiriwang sa papaano aming Ama. Galak na galak ang aming mga damdamin. Pinagkalog mo po ang ganitong napakagandang pagkakataon. Masaksihan po namin ang ganitong okasyon. Dahil po dito sa aming mga mahal sa buhay. Ang ganda ng aming bride. At ang ganda ng kanyang dress, wedding dress. Okay. So okay lang naman po kung meron tayong pampasiglang bilang, pampaswerte. Okay lang po kasi mag-asawa naman na silang dalawa. So pwede sila mag-kiss. Alright, sige. So Mr. and Mrs. Buray, kasi para sa kaligayahan namin lahat, pwede po muna tayong tubayan ng mga 10 seconds lang. Tapos bibigyan niyo lang kami ng 10 seconds kiss. Yon. Siguro lalayo na lang ako sa ating Ayaw niya kasi ako doon. Dito na lang po ako. Pasensya na po kayo sa akin. Yan. 10 seconds! Alright! Ready? 1, 2, 3, go! 10, 9, 8, palakpakan naman guys! 7, 6, 5, 4,
kayo maupo, Mr. and Mrs. Puray. Gusto lang din po natin i-welcome kung sino po dito, yung mga nanggaling sa malayong lugar. Yung hindi po dito sa Occidental Mindoro. Meron po? Si Sir! Saan po kayo galing, Sir? Francisco, California. Ano? Naman, Sir. California lang naman pala kami siya naman. Sir, wala ka naman po dito. Kamusta po, Sir, yung pag-stay nyo dito sa Mindoro? Singapore, Cagayan. I was getting frazzled. I didn't know anything about this. Gosh, I don't know what to say, but I love you, man. Una po sa lahat, papasalamat po ako sa mga magkakapatid. Lalo po sa inyo bilang madal. Sa mainit na pagkakata po nila sa akin kahapon sa pamilya ko, napakasarap na ulam na inang-dami-dami. Was the 19, binitisyon ko po si Hans, I think it was 8 or 9 years old. Oh, wait a minute. I love my brother from my heart. I don't do anything about him. About my brother, about anything. Congratulations sa inyo dalawa, nakakatuwa naman. Talagang mas gusto niya dito na lang, nandito si Aiza. Dito tayo magsasama forever. Sir, welcome again dito po sa Mindoro. Sana po mag-stay kayo mag-enjoy kayo sa pag-stay niyo po dito. Wala namang gutom na gutom. Sino hindi nag-lunch? Aminin nyo. Pag pumunta kayo ng wedding, alas 4 ang wedding, hindi na kayo manananghalingan. Huwag po kayong mahiya kasi may consideration naman tayo. Pag nagugutom na po kayo, di ba? Kakain na po tayo. Pero kung hindi pa po kayo nagugutom, pusugin muna natin yung puso at isip ng ating couple. Okay? So, pwede ba yun? Mr. and Mrs. Puray, no? Kukunin muna natin yung message ng inyong mga principal sponsors. Siyempre, unahin ko na yung napakagandang sinaga. Patay ka na. Ganun talaga pag dulo. Di ba? Kaya ako dati, hindi ako po sa dulo talaga. Dahil alam ko na yan. Yung mga recitation na ganyan, sa dulo ng gagaling yan. Ma'am, ito na. Ano ang message mo sa couple natin? Hello. Magandang hapon po sa ating lahat. Actually, hindi ko siya tinatawag dun sa pangalan niya. Lily and Aiza. So, masaya kami sa nangyari. Ano po? Kasi, kumbaga, si Aiza, umpisa ng bata pa yan, ay alam mo po yung paglaki niya. So, nakikita ko yung kasayahan nila hanggang niya sa pagdating ni Lily. Bagaman, isa sa malungkot ay wala yung kanilang ina. So, alam ko na sobrang lungkot. Pero, sabi nga natin, di ba, kagaya ng sinabi ko sa inyo, tuloy lang ang buhay. And then, yung number 1, kung natatandaan ninyo, na kapiling-pilinan ko sa inyo, huwag pag-aawayan ang tungkol sa pera. Yun lang po. And then, magsama kayo ng masaya at maayos. Good luck, Aiza and Lily. Ano mo ang message mo sa couple natin? Aiza and Lily, congratulations and good luck. Best wishes. Bilang minsan, nandito lang kami. Nakasupo pa sa inyo dalawa. Yan, mga natin. O diba? Tatanggap pa ba kayo mag-proxy ngayon? Salamat po, napakaganda naman ang inyong mensahe. O nga, bakit Billy? Kasi kamukha niya si Billy Crawford? Yeah. Oo nga! Yo, man, kamukha pa nga si Billy. Ang bagal po magano ng utak ko. Madaan kayo na. Ano po ang inyong message sa ating couple? Natin ang lahat. Pinabati ko yung dalawa. Natawa pa naman surprise lang din ang pagkuha sa akin ng kanina. Kasi sinabi lang ng kanyang kapatid.
Coach and Aisa. Congratulations sa inyong dalawa. Sana sa panibagong buhay na inyong tatahakin, maging maligaya kayo at magtagumpay sa inyong buhay. Nandito lang kami mga ninong nyo, ninang na susuporta sa inyo. Salamat. Thank you so much po. Yes, madam. Kayo po. At Nina. Go ahead. Hindi kasi nila naiintindihan. Oo, kami lang. Ninong! Ikaw agad, Ninong! Sa lahat, nabati ko kayo ng isang hapon. Balat mga itsuran ninyo ay mga gusto na. Aisa, Kelly, congrats. Sana magsama kayo sa dulo ng inyong mga buhay. Yun lang po at maraming salamat. Masasabi ko lang, respect each other and always build your family with God in your side. Alam mo? Oh, taray no! Nag-gets mo yun! Kaya, Billy and Aisa, congratulations. Sana, sabi ni Uncle, magpakarami. Kasi parang, huli na kayo, kailangan unahan niyo si Irene. Kasi dapat magpakarami. Congratulations again, Billy and Aisa. Sabi ko lang, sikat, taglit lang kami nagkasama dyan. Dahil hindi kami nakakita ng LA. Mahal na mahal ko yan. Talagang nalungkot ako nung umalis sila ng mama ko. Tapos itong dumating siya, tuwang-tuwa ako dahil kahit na nandito siya sa Mindoro, appeal ko na may kapatid na ako dito. Na sabi ko na sa kanya, kahit na lumaki siya na malayo sa akin, andito ako sa kanya. Mahal na mahal ko siya. At sabi ko nga sa kanya, kung ano man ang ano niyo ni Aisa, andito lang ako. Mahal na mahal ko kayo. Wow! Thank you so much, ate. Napaka-blessed naman talaga may watch mo. Ayan, punta na tayo sa mga parents. Ito na po. Ayan, ano na po ang biglang tumahimik. Mami! Mami! Huwag kang iiyak, Mami. Kaya mo yan. Message na po tayo. Magandang hapon po sa inyong lahat. So, ako po yung kanilang panganay na kapatid nila Aisa. Ako pong representative ni Mother Dragon na pinagpahinga na po. So, ngayon po, Aisa and Billy, binabati ko kayo sa inyong pag-iisang dibdib sa araw na ito. Ano man ang inyong plano, nandito lang kami ng mga kapatid ni Aisa. Si Papa, dito lang din, nakaantaway sa inyo, nakaagapay. So, yun lamang po, mahal na mahal namin kayo lang. Thank you very much po, Madam. Sir, ikaw na po ang susunod. Ikaw na magbibigay ng message. Magandang ako po dahil lahat, lalo na sa iyong Billy. Malay mo sana si Aisa. Para salamat sa Aisa at matulungan niyo kami. Aisa, kahit wala man si mama mo, andito pa rin si Papa Dragon.
tulong-tulong tayo ang buhay upang makamit na rin ang ating pagmamahal sa bawat isa. Salamat po. Thank you very much, Daddy Dragon. Ayan. Gusto ko pa sana chikahin si Father, kaya lang natatakot din ako. Baka mamaya bugahan niya ako ng apoy. Dragon na sa tatay. Joke lang. Sige po, Daddy, go ahead. Una sa lahat, nagsasalamatan ko mga dumalo at nag-isa sa mag-iisang dibdib na Isaac Catch. Lalo na kasama na rin yung mga nasa backdoor, siyempre, tsaka yung organizers. Kasi hindi magiging live yung location ng mga yan. Una sa lahat, pangalawa na pala kasi ay congratulations sa inyong dalawa and best wishes. Meron lang akong gusto ibahagi sa inyo. Totoo nga pala na ang pag-ibig ay magwaga. Ibig yung parang kantang masigwaga ang pag-ibig. Ang agwat ng lugar nila, lubang hindi, di ba hindi naman alam na kayo, itinadhana kayo. Yes! Vamos, Catch! Kaya best wishes sa inyong dalawa at naway magsama kayo habang buhay. Mag-spread ng love at saka yung mga offspring ninyo, mga wishes. God bless you! Thank you so much. Yeah, maraming salamat po. Mr. and Mrs. Buray, sabihin nyo na yung mga message ninyo sa mga guests natin and of course, yung message ninyong dalawa sa isa't isa. Okay? So, ayan. Ibibigay na namin sa inyo ang pagkakataon. Pwede kayong tumayo kung gusto ninyong nakatayo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Salamat po sa pagpunta niyo po sa aming wedding. Especially po sa mga ninong-ninang. Salamat po sa pag-attend at sa mga kapwa-vloggers po namin dyan, kay Ate Romaline Vlogs at kay Kuya Jeff at kay Ate Rox po sa pagtanggap po ng invitation po namin. At sa side po ni Billy, Kuya Joel, Ate Norilyn, salamat po. Ate Tim, salamat po sa pagtanggap niyo po sa aming wedding po. Yan love, ganap na mag-asawa na tayo. Pinapangako ko na tutuparin ko, gagampanan ko ang pagiging asawa sa iyo at sa ating magiging anak. Mahal na mahal kita. Sana hindi ka magbago. Kung ano man tayo noon, sana hanggang dulo. I love you, yun. To everyone. I live far away, and I thank God, thank the Father every night that I met Isa. Waited a long time to get married to find the right person, and I found her. And thank you for her family, my new family. They accepted me. Keep feeding me because they said I'm skinny. But to Daddy Dragon, thank you po. Maraming salamat po. My only regret was I met her too late. I wish Mama Pasing was here. Thank you for everyone. My message to my wife is, you know that I'm a serious person. Everything I say, I do. I showed you everything that I said I was going to do, and I did it because I love you. I love you forever, and I love you when I die, and I love you. I just love you. Wow! Congratulations, Mr. and Mrs. Buray! Dahil doon ay magdidin
dinner po muna tayo. No? Early dinner to, and I'm hoping na huwag sana umalis yung ating mga guests, no? Since konti lang naman tayo dito, and mabilis na lang yung ating programa. Promise, no? And this is, sabi ko nga kanina, once in a lifetime moment, no? Yung moment na to, ibigay natin sa couple. Sana huwag mo na tayo umalis. So, sino po yung nagwaging table kanina? Taas mo yung kamay. Sino po yung unang nakasagot? Kayo ang mga ganyan. Sige po. Pwede na po tayo umuwi. Akit po tayo sa taas. Pa-picture po tayo sa couple. Tapos magana po tayo sa buffet. Yarn! Ganon. Say hi, Kuya. Inaanit na tuloy nila ngayon.